Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Arman nga Napoloan. Mapasublik pa'y nga ta idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasimang petak ti balay nga nagapoy ti pagtrabahuak nga alas 9 ti rabi ket nabartega. Ha, Arman, nabartek ka manen? Amusta na nato ka nga naghawid, nabartek ka manen? Nag-iinom ka lang ka naging katrabahuak. Kasi ka man na problema nga, kat naghawid ang met. Naladawak lang. Kasi ano natake sa mapasamak kang katidalan, kat nakamotorsiklo ka. Ay, susapo. Nalaing dito asawang magmotor. Kaya naman kaya napagbitag lang. Napagbitag lang ang pinataray ko yung motorsiklo. Ano? Iya daw bing. Dada na, nakaturog da. Ururayan da kay tayo. Barbarin ka no, bisan pit mo nga, sarabong ka nakwa da. Tinapay o no, anada. Impanada o no, anada. Nakakarod dito saranin. Di ka pinangan. Kasi dito kumapanganak ko mga rosalaman. Nag-inom ka lang nga nagpulutan. Sana ka nangan. Siga nangan kan. Nangarot kat mabisinak ba dinanghang kamlatan kadigitan nagta. Nakarot dito saranin na bakit. Tamang anak mo nga asawam. Alam na. Agkuti ka na! Ay, sige. Eh, pala, agkuti. Just, makaraman tumanggan niya ako na ito, no. Umaya ka rin din, nakadisara ko. Sige, umaya ka. Ano natin imas nga si Dain. Ano sam net sumadlaik, tanda. Ano rito? Golden Geese. Nalawakan di sardinas. Ano? Sabi nga, kakawan di ko na. Kit na imas ko nga data akal do, awanin ata nagbalayan. Baliwam nga lutuan. Kitaon to tram naman na, baliwa ka lutuan. Basta! Tanusang mga ramitin di ko na. Itaktok ko ta ulom na ito kasirula. Paunay kamaten. Nagbalbaliw kamaten, Arman. Saan kamat nga dati akas to? Ano ba lang asam? Agutikan! Tunukot, tilpakan ka na. Awang nga rin tinaaramidan ti asawak manong tanusang agtungpal talaga man ikakwan. Pero nakasing nga mabisinak sa nabarteka. Awan tinaimas ng ipasango ng sidan. Yung balnak nga rin ti asawak, dinunuman na, rinaokan na, inikan na pekid din natin ko, conformed tan, tapos yung adalag na putot nga di ko. Mayatin, manawang kan, makamukalatan. Naginaw kan to, ayat mo naginaw. Muna sa angkit, saktulata, ginaw ni bigatin. Kit bantayan na kape panawan nak. Kahit kung timaturog, Arman. Mapuyatan nagnauna, masakto man nga green, nubiga. Sige, ngarlata maturog. Nakandigos kan. Huwain. Hindi ko sakto nga ron. Manson kan to loko. Kasta nukwat aramidak manong nemi di ko sakmut kalpasan na uray no nakaturog ton ti asawak uray baga na nga nabannog. Napay ko nasan nakapatgan loko asawak ako pilitek to kapayaya ano nga pay di mo kayat obligasyon mo anong obligasyon adalinteg nga no pilitan nak uri asawa nak indaksak lang ka ti rape. Lastog ka sakla nak ti rape, masawam. Di kag sangit akas ta. Ag-asog ka. Ag-asog ka ng gadang kakindi. Tablo na karik na ti imasula. Namura tagsangit ti lokot. Sika man pa ti babae ka maroman sang agsangit.
magustuhan ton itong aramidan na manunay mino di ipabusoy na. Nalapsat ti asawak manong magmayat gitihad ti barukong na. Data kinikin aray, di mo na ya, nasakit mo ket. Nga nasakit di, nga naganas ko na ito nung bumabapit ti ulok manong na. Arman, nagbalbaliw ka na, Arman. Pwede ka na di magpagap. Agasok ka na garing ka. Arman, ito na nung nagbalbaliw ka, Arman. Siyempre, mapagustuhan itong tiriknak manong name ito ori ti asawak ket ori lang mamintuwa ka nung hangganas. Makaturo ako. Kapigatan na manong name nasakit ti ulo. Ririingin na ti asawak. Di ka mo pa nagubra. Aldaw manadaw kan. Ba, gapsan ako, sakit ti ulo. Kapag nasakit kami ti ulo. Kaya parang nagkakaroon trabi. Saan nagbinanog loko? Ori ka lang namin doa. Nakapapaot kami kaminta. Katawa ka hindi. Naglisa ka sa ituloy ko't maturo. Nagriingak midlahing manon na imi alas 10 nga tandibigat. Idita, adda kami sa nga ili. Oy, nadda kami kininanang mo. Imay. Imay ni Vilma nga asawam sa Jabalay. Sabi imay. Kinipulong na at araramidam. Isumay kita taong tandak kasi yan. Bagbagaan da ka, mabiglang darang. Kadsanak panangan. Naklabiit mangan. Lalaing ka manganin ta danunan da ka. Kabayat na mangmangan ka, kasarita da ka. Ni Vilma nga asawak, ayan na. Adadya glablawa. Imawat pa kitlabaan na. Tapos kung mga umawat laban na. Basit ka nung matitid mo nga sweldom. Dito tatalo na kita nakyo. Oy, Arman. Sa alayangan namin pinsan namin bindua. No dikit namin adu kami nga imay keng ka. No kasta nga madit araramidem kit umayagpakpakasi ta asawang nga magbagaan da ka. Tabarabareng da kami nga naganak keng katidinggam. Ano ko tinas ka nga dinggag ka na kayo? Tatang, adang pamilyak, saan ako na pakibiyangan? Pakibiyangan ta ka ato, may nga nagpakpakaasi ti asawam. Kaya't mo ka di, nga mapukaw mo ti pamilyang, gabuti ka sa nga ramida. Ano nga mapukaw ti kayo ti usawan? Kahit nung panawan ta ka, panawan nak nga ti asawa? Ipano na kanyak di kita nako? Narigat na mapasamak dahil na tatang, narigat. Di mo ka di amo nga maumuman kayong kati asawam. Nagmadita na ramidan. Dahil pa istorya na, uri saan na akayat, pilitan, tapno agkanaig kailan. Obligasyon na. Ramidan na. Itaya na, itid na. Ang barok. Ay, mabalik na kamat nga sa aking tirip, at nakastay. Uri asawam no saan na akayat, saan mo maling nga pilitan? No pilitan, repemon. Sus, lamin. Ita, nabartek ka drabi, di ka tangan nakabangon nga nasama, di sayang ti may sangal daw. Nga dito tiga po na no apang imawat ni Vilma tilabaan na tapno, at damit lang makita, kitaan niyo, makitaan na kwarta iti dito ngal daw. Tano, agabsan ka ti trabaho, dakila po kayo. Kasi nung nagbasan high school, kada kolehyo, di kita anak yun. Ha? Iti kasto nga kina-responsibilidad mo? Nagtrabaho wak, met. Uwan na magtrabaho ka, adumit ti mapaniti arak, tasweldom. Manon tulang ti maawat mo, kaya itad mo ito kini Vilma, no kasta kagsweldo ka ti Sabado. Pasit. Hamo pa itad amin. Ang mangilasing ka matigatang mo ti arak. Kita na nga ron. Ba't ka hindi ba kayo kuminom? Agtrabaho ko man. Ada matigatang mo ti arak. Apay ko mo. Mimpis nga mapan itinapatpatig nga pakaigastuhan na barok. Mapamit awang kaskan na. Nga no mabartek ka, mabugkawang, masaktan ta asawam.
Aya? Na awaan mapukaw pa yung tirespetum keng kuhan akas babae nga asawam nung kasta nga nabartek ka. Kahit buti kasto nga nagulong ang bihagyo. Tijak kaya tatang, ti umayo pa nakibiyang ka na kami. Mabalin ito pumanaw. Paunay kang barok. Kastapay. Pati na kami nga naganakin ka, mapukaw mo ti respetum ka na kami. Datapag kunaham nga talaga nga nagbalbaliw ka narman. Sa balikan. Nakasingsingbat ka idi, nakasaysad ka idi nga asawa ka nama, nga makaragito, apay kastoy kan. Kahit mo ka di, tultunak, ay po, ano kan? Tulamin, pagbagay, kaya gito, di magsasir mo kanyak? O, bibiyang ka kanyak? Ito pamilya ko, na bibiyang yun. Ano na po, ano kayon? Unay kayon? Pimanaw, di kiti, bakit kanila kay manong? Susuto kita sa magsasir mo kanya ako. Mugtararamida. Edi sumangpit ti asawa k manon nemi. Ano yung bulpulo mo kanakwada, ha? Ano yung bulpulo mo? Kani bagag, ngawasan-san nga matin nga mabartek. Sa mapuko mo, ti respetum kanya ko, nor saan ko kayat, kit pilitan na. Kaputi natin, pulog na kon? Kaya mo tutungpayan ka? Padasim, ha? Padasim. Niya, takayat na goyang. Wala. Padasim ko na. Apit ko na mag-aangawak. Kahit mo ba'y? Ha? Kahit mo ba'y? Anay ko. Anay. Arman, maanusang ka. Ngam na pumpunuanak, numaibusanak, tiba nagananos ko ng runak at amon ako nga tong paed. Nasasalahangan na pumanaw kami nga giina. Sige! Arabitin nyo! But-but nga nak? Ako mapuka ko, napuka kayo. Di mayatap, nubukot ko aming nga sweldo ko. Siyak kita but-but nga mon. Gapot na masansan manon naming agabsenak. Masansan manon naming gasta nga maladawak nga kubra sa masapak nga sarding manon. Kinasarita nakti purman mi. Arman, ay, boss, nakadut absen mo. Malado ka, masapak ka nga sarding. Taktakaw mo ti trabaho mo. So nga, agad na kapay lang. Kaya ko magiginaak, boss, kahit ko nagtrabaho, suspendido ka. Ano nga nasugat pa iti purma nga suspendo. Basta ibaribal ko kaya nga suspendido ka. Agad ka nga mapayabanda kanto. Ngayon naawan ti mapanang payab mi ka, kahit nangasawin, hampay na pas ti suspension mo. Indefinitely suspension. Payabagan na kan tulahin. Numasapol na kan. Mangrugin to bigat. Talungal daw nga seldom. Boss, apay mo ten. Nabayag kang yung narwarningan. Malagip mo? Baga ka. Ilan na matagapsin no kasta nga na adot trabaho. Nang ron pa nagbuhos. Kanda dumapay. Ilan na tamtagapsin. Santo yung nalakati trabaho. Usot ka adam. Maladaw ka. Sa masapa ka pag nagsarding agmulinglang. Nakadadupat na panagbantider mo. Hapat ko naman di ka sinsintirin. Nabayak matin nga warning ka kahit. Kahit napnog nakam ka, suspension ka. Awatin mo ito sweldo mo, talong aldaw. Boss, talo ko man lang aldaw. Agsublak tumod lang Lunes, boss. Ulitek. Paayabang ganito lang, numasapol ka. Dinte nga karon dito'y balay, manong naming ang awan inom ko. Awan inom mo, ngam naliday ka. Kasto ko mga kanayon, nga awan inom mo. Ngam,
hanggang ko mga nalitay hasta. Napanigatangan ti harak. Ito yun. Dito sweldo, titalungal daw. Apa hindi kada ka ti sweldo? Kasama ti Sabado. Awahanin ti pagtrabaho. Nikat na kon. Hana? Inikat na ka, ano sinuspenso da ka lang? Arig na inikat na kon. At ako naman, kapat ni Purman, paayabang ng tulatan, masapul ka ako, nana. Ikasan nun, saan ako ayaban? Api, nasuspenso ka, api, inikat ka. Amo kon. Gabot na masansan na manglangan ka. Gabot na masansan nga maladaw ka. Masansan nga, niya po na ikamatan. Kasano tayo nga roden? Kasano tayo? Hindi, doon tamon kasano. Tilayang na tayo, taon remedyo na. Awatan mo na ito kwarta tayo nakagatang ang tiarak. Lumatang ko doon, mabalik ang pulutalin ta. Lalagkuti ka na. Minumak nga rin nga sisyak man. Di maparte ka kon, turog kon. Kabigatan naman, nung nemi na sakit ti ulok. Ure tao hanak pa mga nagtrabaho. Niladlado ko tinagringan. Di makaringak man nung nemi at sapulak ti makan. Nyamay tayo ito yun. Belma! Api nga, kinilnat lang rangot kang butik ta datuis na in. Kahit ko kaldo. Nga man gumatang ti mabalik ang gatangom di tanga kwa. Lutom, anda di guna. Oray no sardinas yun nusto. Diguam, lokam ti barangay. Basta anda di go. Tinungpal nak nga rod man. Kaya di mang mga anak. Kasunod kapahot nga ang trabaho. Kada no di nakpayaban kastuyan. Di ka mo pan sumapul sa balik ang trabaho. Patasa ka. Kahit noong masapulam. Si kang artag batit ti balay. Tasyak ti mapagtrabaho. Anong man trabaho em? Inagtumulong di tiyandaan. Ngaglako. At ano, mangluak lang ti balaba, manulaing. Sasama na ka na yun. Sige. Kagtrabaho. Yung badansak ti mapanagsapol trabaho. Iti duwangal daw. Kino talaga awad ti mastrek ko ang trabaho siya katagtrabaho. Kasta nga rin tinapasamak manong awan tinastrikak na trabaho. Ngay, sige, kagtrabaho nga rin din. Sa timakan mo di balay. Inal daw magsweldo ti asawak tanong malpasin ti tutulong na panaglako di tiyandaan. Dita. 250 manong name mo saan ka 300 titenda. Portam. Inaldaw nga sweldo ka han? What? Mo tita ka, saan nga gasot? Ano naman? Gatan ko ta arak. Kapos taong pagtrabaho mo, kaya sarting mo uminom ti arak. Ang pagkanik ko. Tinumpanak man na ayop ka. Ni ayop pa kaya ma. Ay, anay ko. Na makit-kita di kita anak ko manong name kat adan ti high school ti dua. Ti elementarya ti maysa. Makapungtot pa yun ti nauna manong name ni kasto nga raramidan. Iti kasto nga kabuk makapungtot pa yun. Nastat nga raramida kiti asawa. Lalag niya. Dumakan na kong ngamin na. Kumuskusilap ka, John. Abay. Gusto ti ba pamayam kini mama? Kapusta, isot nagpupubra? Sabo pa itong pain? No, yoy, kahit mo tisamang ka, ha? Hey, mo! At damanin datatang kininanang manu. Anda kayo? Huwag nagda kami. Nagipulong man yung asawa? Apo, nakamatang Ay, di ka lang maasyanan kini Vilma. Bimaba-ba-yan. Ngayon, so pala yung tagtrabaho. Awan trabaho mo lang arudan, dawat ang patigatang mo ti arak. Sa mo pala tong paan, iti matang nagitan anak mo. Hindi kahit mo pasama ka.
O bibiyang nyo tatang. Among tiraramidam. Aramid ka dito na siya at nga asawa at kasta panang dangdang ramid ti asawam. Nga iso di bang palamot ken ka. Kaya mo magtrabaho kita. Kasano kami nga damayat ken ka nagtrabaho kasama to galim na maladaw ka, managabsen ka, kasama nga nabintas ti trabaho. Oo na ikan. Bibiyang nyo. Di na kang pakibiyangan dito ko naklangaro. Salo kayo! Makabulan, 2 bulan nakasuto ti mga pasamak manong. Kadgabot kasla sa anak amapnek. Numay sa labutit inumak manong naimita. Masit na titid ti asawa ka kwarta ng katang ko. Si mapulak manong naimi kiti mabaling kong pakiinuman. Parang ti may isang karinderya. Ay, pare Arman. Ay, pare. Kumusta ka? Gustoy. Oh, tugo ka, minum ka. Isong hati sa pulik ti panaginom. Kaya ka ta, agurta rakta sa tumang bayan. Saan yan? Check natin. Sigurado ka? Uy. Adan to pengar ba't ipupulsam ka niya? Haamatan na. Painumangin ka lang pagpulutan ng galang. Hala, uminom ka. Medyo naalak ng bartay ka manong naming nga nag-awin. Grabe. Vilma! Inukan mo din daw. Vilma! Vilma! Adan tumat may isturbo akaro ba manong nakabaybayan. Dandani pa yung trakraka kundiri daw. Hey! Pare! Nakasino na pare ang magbagang pare? Pare Arman. Hanggang makadisturbo akit nakaturugin na kito bingko. Kasi nung parang dinakmat ngamin umaylo katan ti asawak. Awan man sama ti asawam dito na. Ano? Awan ti asawa mo, kinikit anak mo. Ito ay aldaw dang wa. Naggarubwat. Laka mo, napalanda. Pinanawan da kan. Pinanawan da kon? Kasano kita nga makastreka kini bukod ko nga balay inserrada ba? Padasim siguro di kusina. Lala padasim di kusina baka nakalukat ijay. Nakalukat ng peso manong nimi. Simbreka pinaskad ko ti silaw. Kinitak no damakan. Awan. Nakadaldalos ti karadero katakasirula. Awan. Simbreka kiti salas. Awan tao. Iti silid mi ti asawak. Awan. Iti ayan silid di kitubing. Awan da. Awan da. Talagang awan da. Kita di arwatin da manong. Awan. Di kita lang arwatin tinabati. Jabos tamo tira. Sus. Ano pananda? Talaga di may turod ng katalawan ti asawak. Ngitalo na kita anak mi. Jablo. Ang bisinak nagluto. Pulutan akbat ito ang mabisinak milat. Sa pulag tinapoy. Hindi lokatak ti pagbagasan manong nemi. Awan lagyan na. Kapag awan lagyan ti pagbagasan. Oh, po. Awan ti mabaling ko titang halutuan. Sardinas, awan. Awan. Noodles, nga lutuan. Awan. Awan namin. Buwisan! Rabrabi manong naming nga napanang itibalay da tatang kinanan. Dag! Kando naman uri daw. Inlukat da tiri daw di tatang tinang ilukat. Sumura ka man. Abay ganda ka. Umat ka nagsadya pala. Umat na kita ginak. Pinanawan tak matanda kita gina. Awan ti makita ka luto. Kauman pagkasmiti pagbagasan. Sumura ka. Awan ka laban niyo. Maling nga kanin nang.
Mabisinak. Pinanawan da kan ti asawam ken di kita nakyo. Kapot ti kamot balbaliwan. Nagsubli na tumalan na kita. Posible nga, di nagsubli. Agsubli dan tupay nga ta. Agsubli dan tumadlang tang. Imposible. Bakit? Pakanam nga ron tanang mo. O may kangarotan. O may kamanganan. Itatang ko labit na takwa. Sinigang tilapia. Kabayatan nga mga anak manong nami bagbagbagaan anak mo ni nanang. Ta kayo manin nanang. Ta kayo manin. Kabaylam ka di tagbay mesa. Into na makapangan kan. Agawid kan to. Kaya doon awang ka na, umay ka manin dito. Di ka mabayin barok. At ang pamilya mo, ta kami pala kinitatag mo, anak kapsutan ti, mang palamot kang ka. Oo naman ta kung na yung mang palamot. Sika mo lang nagkuna nga, adan pamilya mo kit awanin ti bibiyang mi. Masapol na kami matlang kaya. Nagsapol na ito trabaho ko, dagbag, pagbiag ko. Italang mo yan, sa anak tumumayin, italang. Dapat ako matilutuek. Diba kayo, bayadak to nato yung pakanyo-kanyak. Sige, umamun to bayadan, notang doon kwarta. Makapakawang kayo matikana sa mangan. Di mo ngamin kaya ti dumngigket. Mapasublim pa nga tahida. Ikaw rin saan kong makitkita, ida? Nagawid ak mitlaing manong nami kat iti kabigatan na jak malagip nga awanin ti asawa. Bilma, kape man. Bilma, teman adadguna ti sidente yo. Bilma. Pingawan sumungbat. Malagip ko. Awang gaya man. Kapilitan man nung may bumangon nagdadangak ti danom. At haimbag at kape. Kape, cream mate, asukar. Nagtugawa ka nagkape man. Wala mabaling ang kaped ta. Hindi ka rawaik manong name ni bulsak, kaya ti wallet ko. Piman, nadamay sa nga 20. Ano pangyala ka na ito nga pamikat? Manot may sakilo nga bagas. Di pa yung manay dito. Baka 1/4, siguro. 1/2. Nagdakilakawak manong nemi. Tasan kun nga makita ti asawa. Diya kun makita dagi talungan nak mi. Nagkapeak. Kalpasan na manong nemi. Napang ko yung gatang na tubayin iti pakabatugan nga bagas. Nagluto ak. Yung pangalakaro ti sidaan. Nagrangaw ti kamutig manong nemi. Sak nangala ti bulong ti marungkay. Inabraw ko. Nanganak. Yung kaadok manong nemi ti diguna tapno da igupot. Ni pusa kit awan man. Nanaro naman yung aso awan. Manok, nangaro ng awan manok. Tanuad da kit talagang pasiw-siw ko no ka. Sa mo tinapindas nga pagtarak ng ti asawa. Open met nga sampad nga naaladan ti balay. Ti aglawlaw ti balay. Hindi ta makapanganak man manong nemi nagdigos sa pikit sabon.
Saan nga ratitan? Nagdigusak nga akong sabon? Toothbrush, awan toothpaste. Hindi. Nagdigusak nga awan sabon naman. Pus, Diyos ko, ore paglabalan ko ma. Pagdigos ko awan. Toothpaste, asin. Alpasan na, rimuarak. Yung awan pagpletek. Yung papanak nga rumuan. Hindi masabat ko ni Tata Daris. Tata, papanan nyo ya. Hindi naman di bangkag. Awan lat, mabalin yung ipatrabaho kanyak ta, or itandanan da, no, or pakanan da kuman, pangal daw. Tamang palang bro. Kapay, awan ang dyan sawa nga mangluto ka. Apay, awang kwarta mayat, tapno, manggad ka. Hindi matata. Iso nga rod, manggad, ak taong kwarta. Awan ti kanak. Awan igatang mo ti bagasan. Awan pa sidaanin. Hindi naman lang amin tasawam. Tinalawan na ka ro, nagraman na kitubing. Hindi, kating kapasubog yan di na matulungan. Awan di pa obrayo kanyak, trabaho tandanan dak to, kung saan, pakanan dak to. Kaya malagit nagbagkat. Kuna, napigsak mo. Lasumurot ka kanyak. Agbagkat ka. Imbaga naman ang naming nga magkatik na kitipong dul ng iyawit ko di balayda. Ni, kailogan ta kumat kurung-kurung tata. Awang alot kurung-kurung ta nadadaal di motor. Ito kaya't mo agad dua nga pong dul. Ano nyo ngamin di kita uringag ito nga rod. Dito dito pang uringan nyo. Di ba nagsapsapol ka trabaho? Aman tata. Dito nga rod. Magkata. Bunagam gana di balay. Iso amin data. Di mo lagay mo kayat. Manawar na ka rod. Dito di mo kaya mo tagtrabaho. Sige. Marik nagtiban nung kumanong. Po na itirigat na naya. Di awan kanin na. Isla man na nagrigat yung construction dito. Manupay, atupay Atupay tata. Ano nga tano, matarimaan la di motorin ta kwa. Pagbunag ta di kurong-kurong. Among nga nga taramnan. Kitakman. Kada man knowledge ko may panggap iti panagtarimaan manong. Huwag. Ay, gana tarimaan ko kunang. Nalaig ka man kaya baro. Santa marikata ni tata. Ang agur ka, pangaldaw na. Uy, nakaluto ni taan-ana naman. Aginasar ka magat, tabangan tayo. Pumanong, lauya, nga kukod ti baka. Ay, baboy. Opo, hindi masin, ti kaldo. Nalaing ka man ang amangan, baro. Nalaing ka man ang amangan. Uri la talong ang tupag, tinibus mo. Naimas na ta. Sabay sagat na nadagsin ti trabaho, gusto dut makan. Malugin sa matagpatrabaho ka nga. Yung tata. Alala, nagpalpakan to sa amon tumapanbunagan namin din. Uri kat mayat na kurong-kurungan. Manong name inikan nak iti 150 na tandag ko. Basit sa tara. Lagat nusam data na. Sut ka batugan din, Bram. Di ka mat nagmalmalan. Pinabunag ko matagan ka sa mesa. Nausar mo pa di motor, di yan. Nagkasuli na akpay. Ngayon na yung basit ng tata. Ngayon na malangan ba, bakit? Kamalat ko 2 kilo nga bagas. Napimbinas pa Tari ito ikatang kunto ti mainom. Ay nabarok, balbaliw kan. Among matket istorya. Suga po na pinanawan na kati, pamilyam ka po ta, kinamamartek mo, kinasadot mo, kinagbanagbaybay O sa tinong papanak, at talatamang ko ay nga sermon. Uy, di ka masaksak na ng masasermonan. Tapagsayatam na ito. Apay nga pinanawan na ka, ti pamilyam,
Gabuti madi nga aramid mo. Iso nga agbalbaliw ka, paaring no mapasublim pa ida, mapasublik pa nga ta ida, tata. Kaya tuwan na, no kaya't mo nga ipakita nga talaga nga adda serbim nga asawa ken ama. Mga bulan manong nemi, nga tilad dati mabaling ko nga trabahuan tapno laing ang biyagak kanada maurnong ko. Naging kaya may datatang kininanan. Di mo kaya't mapansukunan di kita ginam. Sa tinutayan datatang. Kaya hindi balay da. Di family house da. Di nangalam keng kuha na. Inggan. Tang, basit pa na tornong ko eh. Ano naman ngamin tornong mo? Kahit ko nga, adan to iyawat ko iti asawak. Ito no gawin. Kaya't ko nga, adat pernamet nga trabaho. Binita pa kaya bandak manong nemi ti Purman mi. Oy, kakano ko na ni Purman? Ha? Nalpas ti suspension ko? Huwag nga taa. Adahamin da kilang trabaho no bigat. Itong Lunes. Sige. Umektong harap nagtrabaho ng Lunes eh. Welcome back. Arman. Boss. Nasapa ka? Diakon kaya't di masuspenso ulit, boss. Good. Kanagaran. Pasnek ka pa nagtrabaho. Awan ti masayang nga oras. Tadamot oras pa na ginana. Break time. Ti bigat kad malam. Kad ti pangal daw. Okay? Owan, boss. Namahin niyo, boss. Sangkot nga ramidan ti kastina raramid ko. Kadagpay sumanong. Sana kon nga agmaag na. Hana kon nga natay napatigan ti oras kanyak trabaho. Kingga manong nemi. Ngayon tagsweldo kon ti may sa alawas, Sabado, ay bandag di kantuak. Hey, mabitlag, uminom tayo. Diyan talo balay nga umayak, uminumak. May gagawin ka, kinaubos ang patamlo ko. Oray pa yun. Yung nasa dawak manong nemi, hindi nakalukat tiri daw, kaya kiti tawa. Adan ti pamilyak. Hindi makitak tinaw ng anak ko. Jun! Tatang! Nang! Adan ni tatang! Inarakop ko na kita anak ko, sakam naging narakop iti asawa. Wanin na ka naging nagkurkurangan ka, nagbasbasulak ka na kayo. Vilma, anak ko. Huwag gayam, pwede ti soldok. Awan surok ahong kurang na. Di madupay hindi. Ada-atawatem, gatang mutarak. Laman, ori masala. Hanggo na yunan. Nagyaman ang tanang balbaliw kan. Kat sabi ko matitultuloy mo. Iti kinasihat mo. Nga ama kinasawa. Hikariking ka, Vilma. Saan kanto nadangraan? Saan nagto nagsadsadot? Arabindak gusto pagribagan ka na kayo kanagitan nagta. Agurnong ta, para di masakbayan na kita nagta. Manibod mo't idin, manong nemi uminumakpay ng saan akong makunang agbarbarte. Huwan manong. Diretson ti pa nagtrabaho, kanawanan ti reklamo ti Purman ko, agsibod ta, hanak maten nga manadladaw, sa anak maten nga pahinay-hinay, sa anak ko nga agan under time. Naragsak kami matlain, nairot manin digit arakop ti asawa, kung saan ko nga natkasla pilpilitan no digit, voluntaryo isuna, gabuta amok maten manin na respetaren, kan ipatig ilalain isuna. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, nga tinaminsan kat napadasak, itinagbalin nga irresponsable nga asawa kinama, nga napadasak nga dinangran ti asawa. Sabi ko mga tinakaibati akman iti adan, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigitipadak nga nagdengag ka nagbuya, more power to your program, manong yan katos. Tuwing nga natagyaman nga pagaya mo, Arman.